So moto friends, scooter rider here, signing on. Hopefully napanood nyo na yung mga upload ko. Ngayon gamit ko ang aking e-action camera version 1 na modified with external audio jack by M3 Moto, which is gamit pa rin ni Alex Motovlog. Ito pa rin daw ang kanyang camera. Nakapag-kwentuhan kami sa aking video upload na nakaraan. So, doon lang naman minsan tayo nakakapag-chat-chat yung mga fellow motovloggers. Form of communication at kamustahan sa mga comment box below. Maganda talaga minsan, or dapat always reply kayo dun sa mga nagko-comment. Para subscriber and fellow motovloggers interaction mag-grow. Yan. And ganoon naman ang ginagawa ko. Minsan puso saka like lang. Yan, pag medyo busy. At minsan naman, binabalikan ko naman sila. Minsan kasi hindi nag-appear sa notification yung ni YouTube pag may nag-comment sa'yo. Kaya minsan ako, nag-check ako sa YouTube Studio, or minsan tama. Tapos minsan sa browser, yung hindi ko pa nare-replyan, merong option dun eh. Minsan ang dami nga eh. Then minsan iniisa-isa ko from luma. Yan, check ko kung may bagong comment. Makikita mo naman yung pag may bagong comment. Hindi mo pa napusuan o hindi mo pa na-like. Then yun. Pero minsan sa dami ng video ko, minsan inisa-isa ko yun. Asa talaga ayop yan. Hindi nila alam yung mga, or ewan ko kung nakikita nila tayo. Yun lang naman, usapan natin yung sa pag-comment sa mga YouTube upload nyo. Makakadagdag din yun ng subscriber. Siyempre pag nasagot nyo yung katanungan nila, magsasubscribe sila sa inyo. Yan. At salamat sa taas at magandang panahon. Salamat sa taas, salamat sa lahat. Siya lang ang nakakalam sa buhay natin. Tayo lang ang nagagawa ng direksyon natin. Gagabayan lang tayo nila. Kuya, huwag ka mag-cellphone. Ayan, dahil nadi-discussion sa atin. And ano pa ba? Meron akong in-upgrade dito sa Super 8 ko. Hindi ko lang ginawa ng video. Pero gawan natin ng video. Pwede naman natin tanggalin yan eh. And sa ngayon medyo hindi pa ako nasa mood magawa ng video, mag motovlog. Kailangan ko lang papalitan din ang mga pairings na ito
RonMid. Lakas ng crosswind. Hindi na ganun kahigpit. ECQ na eh. Yung kanan na naman to si kuya. Hilig niya sa kanan. Ito na, kanan na naman. Yan, cross visor tayo pero naka open vent dahil mainit. So balikan ko na lang kayo kung may maisip tayong ano. May mga upgrade ako kay RonMid kaso wala ng budget. Andiyan na yung mga dumating na. Pero yung pagpapa-install nito ng iba wala pa akong extra budget. Pero yung isa nakabit ko na, na-install ko na. Kasi another 350 yun pag ipapa-install mo. And okay naman. Minsan kailangan mag DIY din or gawin mo sa sarili mo para ma-experience mo. And saka ko na lang kayo balitaan sa performance niya. Pero so far so good naman. Sana na itong gulong kasi okay naman din. Hindi ko alam din kung ibabara and side mirror ko tong KYMCO Super 8 ko AKA RonMid. Then tatanggalin ko tong utility bar kasi harang sa speedometer gauge. And lalagyan ko na siyang ng side mirror mount na ano na Motovlog bracket. Yun lang naman ang bala ko. Then yung fairings nga papalitan ko. Yung front end, yung ano niya, batok, mukha at batok. Kasi wala na yung mga ano niya basag na yung tornilyuhan. Kaya medyo pag nalubaki maingay. Then yung belly niya bala kong papalitan. Yung pa lang naman, hindi ko alam kung magkano yung buong fairings nito Oo, 1DECADE and
1 year na to sa September 8. Lakas ng crosswind. So yun, maraming salamat ulit sa viewers, subscribers, fellow motovloggers, my wife and my son, and my family, friends, schoolmate and office mate. Yan, maraming salamat sa mga nakakaalam ng channel ko. Eh, sa mga ka-Super 8 ko, ka-KYMCO, yan, maraming salamat sa suporta. Mag-upgrade ng motor, wala pang budget, pero kung mag-upgrade ako, siyempre KYMCO brand hanggat maaari. Then papagandahin ko to si RonMid, papapugiin natin pala. Wala kong papunturahan din yung ano na ito eh, chassis. Baka ano na ng kalawang. Kasi okay pa naman talaga siya eh. Yung mga problema along the way, pero nakagawa naman. Siyempre 1 year and 1 decade and 1 year na to, hindi magkaroon ng problema to kahit pa paano, di ba? Yung iba nga bagong bago nagkakaproblema eh. Ito late din naman siya nagkakaproblema. And pinapalitan naman na tayong mga parts nito. At pwede pa naman palitan din ulit. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Good vibes lang tayo at tuloy-tuloy lang tayo. Tuloy lang natin ang buhay natin. Magdasal na matapos na itong problema na to ng buong mundo. At chillax lang tayo. Ride and drive responsibly. Stay home, stay safe, stay healthy and stay clean. And pray always. God bless you all. This is Scooter Rider here, signing off. And peace out. Please click like and share para konting tulong sa channel ko, para sa next milestone ko. And see you on my next video upload.